pagsubok na ito. Ituloy natin ang laban, mayroon tayong paraan. Tuloy ang trabaho, tuloy ang pag-aaral. Para sa kapwa Pilipino, para sa ating mga mahal. Tara na, mag-res bakuna para bawas pangamba. Dahil sa res bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Mag-res bakuna, mas protektadong pamilya. Kasaganang mas hugas iwas, kinabukas ay maganda. Sa res bakuna. Libre lang magpares bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Dahil bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalalang lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, palatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Res bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. Narito na ang mga nagpapagang balita. Panagbanga 2022, tagumpay. PMA, bukas na sa publiko. Proclamation rally ng Team Agila ng Pangasinan, dinagsa ng libo-libong taga-suporta. Mga plataforma ni Senatorial Candidate Chis Escudero inilatag. Pinansagang airplane restaurant, pasyalan. At mga pelikulang wagi sa Montañosa Film Festival, pinarangalan, Baguio City, inilalang Cinema Hub ng Norte. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Daimbag Gamalem Amyana na Luzon, hatid namin ang mga may init na balita. Gaya ng inaasahan, dinagsa ang huling araw ng panagbanga. May kwento si Haina Ramos. Ganito karami ang dumalo sa huling araw ng panagbunga o Baguio Flower Festival kahapon. Masasabi ko lang dyan, ngayon kasi last day ng festival, kaya expect na yung bisita lalabas kasi last day na po ngayon. At saka yung mga binta ng mga bindo, nagbibigay sila ng mga discount kaya lang sa atin yung mga tao. Di inalintana ng mga dumalo ang banta ng COVID-19. Masaya na magka-experience ng ganitong festival kasi dati kasi walang mga ganito, dala na rin siguro ng pandemic. So ayun nga, dumayo pa talaga kami papunta dito, kahit mahirap yung biyahe, kahit siksikan yung biyahe, okay lang at least enjoyed naman po. Mga stalls, madami ding bagong products na na-introduce dito. Todo bantay naman ang otoridad at volunteers para mapanatili pa din ang kaligtasan ng lahat. Ito pong last day ng panagbanga, as much as possible, inaasahan ng mga enforcement na dadagsa ng mga tao kasi last day na to. So siguro influx of the people, a lot of people. So kami, rumuronda rin kami para sa mga kaligtasan nila. Gaya ng dati, maingay at makulay ang pagtatapos ng Flower Festival dahil sa tradisyonal na fireworks display. Haina Ramos para sa Luzon Headlines. Labis ang tuwa ng mga negosyanteng nakibahagi sa Session Road in Bloom. Simbolo raw ito ng pagbangon ng komersyo sa Baguio City. Magbabalita si Marge Lincalio.
Kasabay ng pagdagsa ng mga lokal at turista sa huling araw ng Session Road in Bloom kahapon, dinumog ang iba't ibang pwesto. Kabilang dito ang stall ni Franco na nagtinda ng mga accessory. Sa summer na. So malaking bagay po yung market ng Session kasi nakita niyo naman yung crowd. So parang wala na yung pandemic. So parang bumabalik na tayo. So malaking bagay po yun sa mga katulad namin negosyante na makarecover din kami. So napakalaking tulong, hindi lang sa pag-promote ng products namin ng mga bago, pero yung mag-generate naming sales ngayong session ito. Sapat naman siya, sapat yung sales na na-generate namin. So masasabi namin na kahit pa paano nakatulong sa amin. Bukod sa mga lokal na negosyante, marami ring negosyante mula sa ibang lugar ang umakyat sa Baguio City upang ibida ang kanilang produkto. Siyempre una, thankful kasi buhay na naman yung economy natin. So imagine from pandemic, grabing hirap na inabot ng mga natin. So ngayon nakakabawi-bawi na tayo kaunti-unti. So siyempre more careful pa rin dahil nandiyan pa rin yung pandemic. Pero ang good thing is kahit pa paano nakakaraos tayo. Para naman sa mga lokal na residente kagaya ni Jojo, ang matagumpay na pagdiriwang ng Session Road in Bloom ay simbolo ng pagbangon at pagbabalik sigla ng Baguio City. So ayun nga po sir, lakasan na lang po natin yung boses po natin. Sir, no? Ano po bang masasabi ninyo sa pagpapatuloy po ng Session in Bloom dito sa Panagbanga Festival po? Sa akin naman, okay lang naman na natuloy yung Summer in Bloom para ipakita natin sa mga tao na yung pandemic na ito ay mawawala na. Ito yung sign ng pagkakawalan ng pandemic at ito yung matagal ng panahon na 2 taon na hindi natuloy ang festival dito sa Baguio. Ngayon natuloy din. Katulong naman sa mga negosyante at sana mag-ingat na lang tayo sa atin lahat at pagpatuloy natin yung paggamit ng face mask para maging healthy tayong lahat. Natapos man ang Panagbanga, patuloy pa ring bukas ang Baguio City sa mga turista. Marjlyn Calio para sa Luzon Headlines. Sa kaugnay na balita, tagumpay na maituturing ang Panagbanga. Naghahanda na rin ang lungsod para sa mga susunod na aktibidad. Magbabalita, Ren de Guzman. Formal nang nagtapos kahapon ang selebrasyon ng Panagbanga 2022. Sa datos ng City Tourism Office, umabot sa halos 45,000 ang turistang dumating. Ang mga hotel at accommodation establishments, buhay na buhay. Occupancy ng ating mga hotel, sige pa nagka 100%. Sige pa naglalaro sa 80-90% on a weekend, no? On a weekday, naglalaro yan 60-70%. So, it's a good sign. Kaya para sa BFFFI, isa itong malaking tagumpay. This year, it was a tremendous success and we're looking forward to another success for Session Road in Bloom next year. Sa dami ng taong dumalo sa selebrasyon, hindi naman nangangamba ang pamahalang lokal ng lungsod sa maaring muling pagsipa ng COVID-19. Tataas pero this time, yung mga forecast namin na-dedify. Ibig sabihin yan talagang we're transitioning to the new normal. Siguro nasa tail end na talaga tayo ng pandemic. Hoping that no variant will come out. So we're doing okay sa siyudad ng Baguio. Inaasahang ganito rin ang magiging sitwasyon at pagdagsa ng mga turista sa darating na mahal na araw. Matapos ang Panagbanga, pinaghahandaan na rin ang Mangantako ngayong Abril at ang engrandeng selebrasyon ng Sabsabong T. Mayo. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Kasabay ng muling pagkabuhay ng turismo ng Baguio City, binuksan na rin sa publiko ang Philippine Military Academy. Magbabalik sa report si Ren de Guzman.
Dahil sa pandemya, isinara sa publiko ang pintuan ng Philippine Military Academy. Sa unti-unting pagbuti ng kalagayan ng Baguio City, muli itong pinuksan. Welcome to Philippine Military Academy! We had this, the whole PMA complex were opened up to the public on March 24 of this year. And this is an offshoot of Baguio being declared as an alert level 1 condition already. So, yeah, after 2 years of hiatus and lockdown here at PMA, we deem it necessary to open up PMA already to both the parents, guests, and relatives of our cadets, and also to the local tourists visiting Baguio. Isa sa mga natuwa sa balitang ito si Eser at ang kanyang pamilya. Kasi po yung bata, pagka nakikitang nasa taas yung mga helicopter, natutuwa ngayon. Dinala namin sila dito para makita nila in person. Kaya ngayon, pagka nakita, hindi nila alam saan sila titingin. Masayang-masaya sila kasi sabi ko nga ganun, minsan lang nila makita at malapitan yung mga aeroplano at airplane. Kaya yun, tuwan-tuwa. Are you happy? Are you happy? Yes po. Yes po. Kahit mga lokal, na-miss din ang pamamasyal sa PMA. Na-miss po namin kasi hindi naman po yung iba gusto nila babalik pa rin dito talaga. Kasi isa lang talaga yung PMA. Bukod sa mga kadete, grandstand, at mga dati ng pasyalan sa loob ng PMA, may mga idinagdag na atraksyon. Gaya na lamang ng Balay Maringal, karagdagang mga eroplano at helicopter sa Park Hall, Air Force Laboratory, Cadet Islam Prayer Room, Kabunyan Hall at ilan pang mga mini parks. At ang magandang balita, walang entrance fee sa mga nais bumisita. Pero kailangan lang kumpletuhin ang ilang requirements bago makapasok. Well, at least for the local tourists and guests here at PMA, a fully vaccination card can only be shown sa triage area namin and sa gate. While for the parents and relatives ng mga personal guests ng mga kadete namin, we will require an additional antigen test for them. If you are not fully vaccinated yet, we will require an RT-PCR test to be shown sa triage area namin dito sa PMA. So that way, we can be rest assured na yung mga nasa loob maayos, safe, and health-wise, maganda yung pangatawan. Kailangan ding mag-register muna sa visitapma.edu.ph. Maliban sa mga pamilya at personal na bisita ng mga kadete, ang unang 300 na turista lamang ang aaprubahan kada araw. Sa mga turista, kinakailangang aprobado na sa visita.baguio.gov bago tuluyang makapasok. Alas 8 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon lamang papayagan ang pamamasyal. Mas mainam kung gumamit ng pribadong sasakyan ang mga bisita dahil hanggang sa gate lamang ang mga pampublikong sasakyan. Sakaling muling sumirit ang kaso ng COVID-19, handa ang akademya na muli itong isara sa publiko. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Let's talk about estate tax or estate taxes. First, an estate refers to all the money and property that is owned by a deceased person at the time of his death. So ito ay, ang tinutukoy nito ay lahat ng abi-abian, no? Pera, lupa, building ng isang tao. At ito ay kanyang pag-aari nung siya ay namatay. In order for the deceased person to transfer yung kanyang titulo, yung kanyang pera, yung kanyang building sa kanyang heirs, kailangan mabayaran ang estate taxes.
Ang estate tax is a tax on the right of the deceased person to transmit to his heirs, no? Sa kanyang mga lawful heirs and beneficiaries yung mga properties at the time of his death. This is based on a BIR definition. Halimbawa, Juan is married to Maria with 3 children, A, B, and C. If Juan dies and he leaves property worth 1 million pesos, the heirs shall inherit that property, meaning 1/2 goes to the surviving spouse, the other half goes to the 3 children, A, B, and C. Ang tawag po sa property bago may transmit sa mga heirs, estate. But bago siya makabayad or bago may transfer yung property sa mga heirs, then dapat magbayad ng estate taxes yung executor or administrator. Yung obligasyon to pay estate taxes hindi kay Maria, hindi kay A, hindi kay B, hindi kay C, kundi hindi sa estate ni Juan. Pag-usapan natin yung estate ni Marcos. In 2003, merong Supreme Court decision in GR number 152154. Ang sabi nito, $356 million na ngayon ay $658 million ay proven to be ill-acquired or ill-gotten. And this was sequestered and forfeited in favor of the Republic of the Philippines. Again, in the following year, the Supreme Court said mayroon na namang illegally acquired property ang Marcoses doon sa PLDT. So, pinatransfer ng Supreme Court yung 111,415 controlling shares in favor of the government. Again, doon sa Arelma SA Corporation, pinatransfer na naman ng Supreme Court ang 3,369,000 pesos, dollars rather, to the government. And finally, another Supreme Court decision says all the jewelry collections of Imelda Marcos are forfeited in favor of government. In 1989, yung kanyang estate are the properties considered as legitimately left behind by the deceased person. So wala na yung mga $689 million plus dahil it is now in the name of government. So at that time, ang computation ng gobyerno, ng BIR, was 23.29 billion ang estate taxes. Kaso doon sa computation, nadagdag yung mga forfeited in favor of government na mga kinuha ng ating gobyerno via Supreme Court decision. In other words, there was a question on the correct computation of the estate taxes. How can the Marcos heirs inherit a property which was no longer owned by their father? And how could BIR tax them for inheriting a property na hindi sakop ng kanilang legitimate inheritance? So yan ang naging question. However, nakakalimutan yata natin na meron tayong Republic Act 11569, amending Republic Act 11213. At ito yung Estate Amnesty Act. At dito sa Estate Amnesty Act, ang sabi lang dito, pag namatay ka before 2017, whether or not you filed an estate tax return, magkakaroon ka ng amnesty. No? And in fact, if I'm not wrong, the amount to be paid refers only to 6% of the estate of the deceased person. So this is a superseding event. In other words,
if there is a recomputation of the estate tax due from the Marcoses based on Republic Act 11569, hindi ito mabubuo ng $203 billion. It would be much lesser, and they may even be exempt from paying taxes. They have a deadline up to June 14, 2023. So hindi pa naman sila liable for not paying estate taxes kasi hanggang 2023 pa yung deadline, no? Sino bang magbabayad ng estate tax? Gaya ng explanation natin kanina, ang estate of Ferdinand Marcos Jr. ang magbabayad. In other words, bago pa ma-turn over kay Imelda, kay Amy, kay Bongbong, at kay Irene, yung mga properties na yan, kukunin na ng BIR yung estate taxes. Are they individually liable for the estate taxes? The answer is no. And of course, this is now being raised as an issue, pero ang explanation ito will help educate our people na ang estate tax ay hindi personal liability ng isang tao, kundi liability ng estate ng namatay na tao. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, proclamation rally ng Team Agila ng Pangasinan, dinagsa ng libo-libong taga-suporta. Yan at iba pang balita. Abangan! Mula pa Oktubre nung nakarang taon, nagsimula na po akong mamasyal sa buong lalawigan ng Pangasinan. At ngayon po, napuntahan ko na ang mahigit sa 1,000 mga barangay sa atin pong lalawigan. Ano ang aking naging obserbasyon? Napakarami pala sa ating mga kababayan ang naghihirap. Ngunit ano ang solusyon? Trabaho, trabaho at mas marami pa pong trabaho. Trabaho ang susi para makabangon tayo muli. Ginawa na po natin yan sa 5th District of Pangasinan. Nagtayo po tayo ng isang economic zone. Nakapag-imbita po tayo ng isa sa pinakamalaking kumpanya mula po sa Japan. At ito ay nakapagdulot ng 10,000 trabaho. Gagawin din po natin yan sa buong lalawigan ng Pangasinan. Magtatayo pa tayo ng 3 pang economic zone. Para po sa loob ng 5 taon, ito po ay makakapagbigay ng karagdagang 50,000 jobs para po sa mga Pangasinense. Hindi ito pangako. Ito po ang aking trabaho. Ako, si Ramon Gico III, kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Renewable Energy Resource of the Philippines. Si Mig Subiri ang nag-akda ng Renewable Energy Act na nagpasok ng 1 trilyong pisong pondo na nagbigay ng trabaho sa halos 3 milyong Pilipino, nagdala ng liwanag sa milyong-milyong tahanan at nagpaunlad sa libu-libong komunidad sa Pilipinas. Pangako sa inyo mga kababayan, sa tulong ninyo, itutuloy natin ang pagsulong ng mga batas tulad nito. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/TJHomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen,
for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Dinagsa ng libo-libong taga-suporta ang proclamation rally ng Alyansang Gico Lambido o Agila sa Pangasinan. Bukod sa naging pagkakataon para muling ilatag ang plataporma, punong-puno ito ng pakulo. Magbabalita si Charles Limon. Naging magarbo at makulay ang pagsisimula ng pangangampanya sa Pangasinan. Nauna sa pagproproklama ang tambalang Gico Lambino ng Team Agila sa bayan ng Bayambang. Sa pagtakbo ni Ramon Monmon Gico III sa pagkagobernador ng Pangasinan, programa para sa pagpapalakas ng ekonomiya, turismo, edukasyon, kalusugan, agricultural modernization at good governance ang kanyang inilatag. Ibalik natin ang transparency and good governance in the province of Pangasinan. Upang sa ganon, ang Pangasinan ay hindi na mahuhuli. Pangasinan is not number 1 right now. Hindi po tayo number 1. Tayo po ay number 16 sa most competitive provinces sa buong Pilipinas noong 2021. Dahil kulang tayo sa infrastruktura, kulang tayo sa good governance, at kulang tayo sa maraming trabaho at investment. Ayan po ang formula na gagamitin natin upang sa ganon, Pangasinan will become a great province in the Philippines. Suportado ito ng katambal niyang si Mark Lambino sa pagka-bise-gobernador. Nakita ni Mark Lambino ang kanyang kayang gawin para sa probinsya ng Pangasinan. Trabaho, edukasyon, kalusugan para sa ating mga kababayan, social services, agricultural modernization,
at higit sa lahat, serbisyong maayos, malinis at walang korupsyon dito sa probinsya ng Pangasinan. Kasama sa proclamation rally ng Team Aguila ang mga tumatakbong kongresista. Tumayo ako bilang kandidato para sa pagka-congressman dahil gusto ko pong ipaglaban ang kanyang vision, ang kanyang pangako, ang kanyang pangarap. Na naniniwala ko ito ay magdadala ng napakalaking pagbabago sa kabutihan para sa ating probinsya ng Pangasinan. Dito po sa Region 1, apat lang po ang probinsya. Tayo po ang pinakamalaki, yun hong La Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte, mas maliit po kaysa sa atin. Ngunit lumalabas na ang pinakamahirap na probinsya kahit dito sa Region 1 ay ang napakalaking probinsya na Pangasinan. Kanya po, sana magsama-sama tayong lahat. Gisingin natin ang napakalaking higanting Pangasinan. Gisingin natin ang ating probinsya para nang sa ganon makapag-imbita tayo ng napakaraming investor dito at makapagbigay ng trabaho, ng negosyo sa ating mga kababayan. Ang ating gobernador, isang piloto, isang magaling na negosyante at napakaganda ng kanyang kwalifikasyon. Sa tingin ko naman po, hindi magsisisi ang probinsya ng Pangasinan kung atin po siyang susubukan. Ibinahagi naman ng may bahay ni Mayor Cesar Kimbao at ngayon tumatakbong alkalde ng Bayambang na si Niña Jose kung bakit siya tumakbo. Marami pong nagulat nang ipinail ko ang aking candidacy noong October 2021. May ilan pong nagulat, may ilan na nagduda. Pero sa bawat tanong sa akin kung bakit ako tumatakbong mayor, iisa't isa lang ang sagot ko. Bakit hindi? Kasama ni Niña Jose sa pagtakbo sa pagka-vice-mayor si Ian Camille Raul IC Sabangan. Umano din sa proclamation rally ang mga Team Aguila mayors ng Pangasinan mula sa una hanggang ika-6 na distrito ng probinsya. Tiniyak ng Team Aguila ang suporta nito sa BBM Sara Tandem. Aabot na sa higit 1,000 barangay ng probinsya ang naikot ng Team Aguila, partikular si Monmon Gico III. Wala pa raw ni isang kandidato sa mga nagdaang eleksyon ang nakakagawa nito. Labis na ikinatutuwa ng Team Aguila ang init ng pagtanggap sa bawat barangay na kanilang nilalapagan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Inilatag naman ni Chis Escudero ang kanyang mga plataforma sa kanyang pagbabalik sa Senado. Narito ang ating one-on-one interview. Okay, sir, first question, sir. Yung pong comments sa Build ni Pangulong Duterte. Well, una sa lahat, Dobby, sa lahat ng ating mga taga-subaybay. Magandang umaga na ibang bigat, karangalang kumakapiling kayo. Pabor ako sa Build. Malaki na itulong niyan sa aming lalawigan. Subalit, sa pagtutok sa Build, sana wag makalimutan ang agrikultura. Bilang halimbawa, ang budget ng DPWH para sa taong 2022 ay 840 billion. Ang budget ng Department of Agriculture ay 80 billion lamang. Wala pang 10% ng budget ng DPWH ang budget ng Department of Agriculture. Kaya wag tayo magtaka kung bakit lugmok pa rin sa kahirapan ng ating mga magsasakat nagtatanim ng gulay kumpara sa mga nagtatrabaho sa construction. Tayo'y agricultural economy. Mas dapat bigyan natin ng pansin at tutok din ang agrikultura. Hindi build damang. Sabay dapat ginagawa yan. Sa aming lalawigan, out of 541 barangays, nakonekta na namin ang 82% ng mga barangay. Napalibutan namin 81% ng aming coastline. At alam mo naman, 14 sa 15 bayan namin ay napapalibutan ng dagat.
para maging proteksyon sa anumang storm surge. Dahil kami ay nasa eastern seaboard ng bansa, kung saan madalas tinatamaan ng bagyo. 8 hanggang 12 bagyo ang tumatama sa aming lalawigan kada taon. So, hindi siguro totoo yan sa buong bansa. Sa ibang parte siguro ay oo. Pero sa aming lalawigan, kinalat namin ang Bill dahil kami ang nagpasya kung saan yan ilalagay ng nasyonal na pamahalaan. Sir, sa tingin po ninyo, kailangan na upang lubusang maisakatuparan ang pag-amyenda sa local government code? Hindi kailangan amyendahan ang local government code sa aking paniniwala, maliban sa isang aspeto. Bigyan ng mas malaking share sa IRA ang mga mahihirap na munisipyo at probinsya kumpara sa mga syudad na malaki naman ang income. Halimbawa, ang syudad ng Makati humigit kumulang 28 billion ang taunang budget. Ang IRA ng syudad ng Makati ay 600 million lamang. Kahit mawala yung 600 million, mabubuhay ang syudad ng Makati dahil sa local income at revenue. Yung sharing ng mayayamang syudad dapat ibigay na lang sa mas mahihirap na munisipyo at probinsya para mas makatulong sa kanila. Halos lahat ng city sa Metro Manila, 5% na lamang ang kontribusyon ng IRA sa kanilang total na pondo. Hindi tulad ng mga probinsya sa malalayong lugar. 90 hanggang 95% ng kanilang pondo nanggagaling sa IRA. Kung may aamyendahan sa local government code, yun lamang sa aking pananaw. At kung may babaguhin tayo sa mga memorandum, circular at issuances ng DILG at DBM, yun ang mas dapat kong nais kong pagtuunan ng pansin. Sobra ang pakikialam nila sa otonomiya dapat ng mga lokal na pamahalaan kumpara sa pinapayagan lamang dapat ng batas. Okay. Sir, another question is, ano po yung mga pieces of legislation that you would like to introduce should you win to hasten po yung pag-attract ng mga investors sa Pilipinas? Maliban sa investors, tingnan muna natin mga negosyante na Pilipino. 98% ng ating ekonomiya ay MSME, Micro, Small at Medium Enterprises. Kung muli natin mapapabangon ang MSMEs, parang binalik na rin natin 98% ng ating ekonomiya. Kung muli natin mapapabangon ang MSMEs, para nababalik na rin natin 98% ng mga trabahong nawala. Paano ito gagawin? Huwag na tayo mag-imbento, mangopya na lang tayo ng best practices sa ibang bansa. Ang ginawa nila, una, nagbigay ng ayuda sa mga negosyante, hindi simpleng pautang lamang, para may pangpasweldo sila ng 6 na buwan hanggang 1 taon. Lugi man, patuloy pa rin na bukas yung kanilang tindahan. Nagkaroon pa rin ng pera yung kanilang mga empleyado para mag-grocery, mamalengke, mamasahe, so umikot pa rin ang ekonomiya. Pangalawa, binigyan nila ng panahon na magbayad ng buwis. Dinelay, ginawang hulugan, 3 hanggang 5 taon ang pagbabayad ng anumang utang o buwis sa gobyerno. At pangatlo, nagpasa sila ng parang rent control law. Ito ay pagbabawal na paalisin sino mang umuupa na maliit na negosyante at hindi pwedeng taasan yung upa. Sa katunayan, ang ginawa nila, nagbigay sila ng 75% discount, lalo na nung kasagsagan ng pandemya. At unti-unting tumataas yung bayad at bumababa yung diskwento habang nagbubukas ang ekonomiya. Ito ang dapat nating unang tutukan. At hindi yung simpleng pagpayag lamang na pumasok ang mga dayuhang negosyante na naman. Darating yung panahon para doon. Pero dapat unahin muna natin, Pilipinong mga negosyanteng nandito mismo sa Pilipinas. Sir, marami ho sa ating mga kaubayan ang gusto pong mag-umpisa ng kanilang mga maliit na negosyo. Ang pamahalang lokal ay masyadong nag-iipit pagdating sa approval ng business permit. Sa tingin niyo po ba kailangan i-relax yung mga policies and guidelines nang sa gayon ay mas mapabilis yung aplikasyon at proseso, sir? May batas ng pinasa ang Kongreso noong ako'y nandun pa, partikular ang Senado. Ito yung ARTA, Anti-Red Tape Act, na marapat na dapat sundin lamang ng mga lokal na pamahalaan. Wala sa interes ng lokal na pamahalaan na istriktuhan yan. Mas nasa interes nila pabilisin, padaliin ang pag-apply ng mga business permit para magkaroon din sila ng dagdag na revenue, para magkaroon ng dagdag negosyo sa kanilang lugar na magbibigay ng hanap buhay at perang iikot sa kanilang lokal na ekonomiya. Marapat, sundin lamang yung batas na naipasa na. Hindi na kailangan magpasa ng panibagong batas pa kaugnay nito. Okay. Sir, panghuling katanungan, ano po ang inyong programa para po mapaganda ang digital infrastructure ng Pilipinas? Pribadong sektor ang humahawak niyan. Hindi na yan dapat pangimasukan pa ng pamahalaan. Alam mo ba, 1 linggo lamang pwedeng pabilisin ang internet sa ating bansa. Sa simpleng paraan lang.
Lahat ng landing station pagmamayari ng dalawa sa pinakamalalaking kumpanya ng cellular phone. 7 yan sa buong bansa. Buksan lamang yung gripo ika nga ng mga landing station ng fiber optic. Magugulat kayo kung gaano kabilis biglang bibilis ang internet sa ating bansa. Yung 3G na lang magiging sapat na bigla. Yan ay pinipigilan ng mga kumpanyang malalaki na may-ari ng iba't ibang cellphone companies sa simpleng dahilan, kita. Dapat pakialaman niya ng DICT. Dapat buksan niya ng DICT. Nalaman ko yan patapos na yung termino ko bilang senador na layunin kong balikan dahil hindi na nasundan ng ibang mga naiwan doon. Na layunin kong balikan. Tinitiyak ko sa inyo. Sa loob ng 1 linggo lamang matapos silang pilitin ng gobyernong gawin yan, magugulat kayo kung gaano kabilis bigla ang internet sa Pilipinas at magiging comparable na yan sa internet ng ibang bansa. Thank you so much. Salamat at magandang araw sa inyo. Mga pelikulang wagi sa Montañosa Film Festival. Pinarangalan ang kwento. Susunod na. Ang ganda ng Pangasinan. Pero, ilang bayan lang ang kilala. Pasikatin natin ang iba't ibang bayan. Paano? Gawin natin at itayo ang Pangasinan Eastern to Western Expressway. Ayusin natin ang mga tourism facilities. Bigyan ng training ang mga manggagawa sa tourism sector. Bigyan ng insentibo ang mga investors. Bilyon-bilyong piso ang halaga ng turismo. Tunay nga na napakaganda ng Pangasinan. Kaya, huwag nating sayangin ito. Hindi ito pangako. Ito ang trabaho ko. Ako po si Ramon Gico III. Kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, yung haway, garantisado. Paulinimen, isang pahig ka lang. Dahil walang out sa PAO! Salamat kay Senator Migs dahil natulungan niya ang aming negosyo ngayong pandemic dahil sa Bayanihan Act. Salamat Senator Migs. Hulog ka ng langit sa industriya namin, sa lahat kaming magsasaka ng tubo sa buong Pilipinas. Salamat kay Senator Migs at itinaguyod niya ang karapatan ng aming kooperatiba. Salamat Senator Migs sa pagbigay ng malakas na ngipin sa anti-hazing law. Tuloy-tuloy lang po ang serbisyo ng inyong trabahador sa Senado. Sa milk tea ng batang 90s, darat atin ang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Itultulo tayo iti panagmaymay sa para iti ayaiten tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasen dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasen tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melcher Daginistiklas for healthier Benguet. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts.
usap-usapan ngayon ang isang restaurant. Alamin kung bakit sa kwento ni Ashley Yap. Patok ang Air Summit Gourmet sa mga turistang nagtutungo ng Quezon Province. Ang restaurant ay Hugis Aeroplano. Ito lang ang natatanging airplane restaurant sa bansa. Ang Air Summit Gourmet ay matatagpuan sa loob ng Kamayan sa Palaisdaan sa Tayabas, Quezon. Bago pumasok sa loob ng eroplano, tutungo muna ang mga customers sa reception area kung saan ito ay nagmimistulang departure lobby. Dito, tatawagin sila ng receptionist para malaman na pwede nang pumasok. Dahil sa new normal, nilimitahan nila ang kanilang customers upang masunod ang mga COVID-19 protocols. Ayun, so yung ngayong pandemic, bali naging malaki yung epekto ng pandemic sa Air Summit Gourmet. Kasi before, talagang ang capacity ng Air Summit is 56 to 60%. Pwede ang i-full house. Ngayong pandemic, kailangan mga 30% lang yung i-accommodate eh. So, isa pa doon naka-apekto is ang Air Summit kasi is indoor type of dining. So, talagang hindi siya pwedeng punuin. Talagang pagkatapos ng guest, saka pa lang pwede kami magpaakyat. Mga 30% yung capacity na ina-allow lang sa loob ng Air Summit. Ang airplane restaurant ay isang fine dine restaurant. Nice. Yung food nila masarap and marami yung serving and pasok sa budget. Hindi ka magsisisi sa babayaran mo. And the ambience, as you can see, parang talaga nasa airplane. Let's say first class. Ang Air Summit Gourmet ay bukas araw-araw simula 9 a.m. hanggang 9 p.m. Ashley Yap para sa Luzon Headlines. Pinarangalan na kagabi ang mga nagwaging pelikula sa katatapos na Montañosa Film Festival. Magbabalita si Charles Limon. Kinilala na ang mga nagwagi sa ikalawang Montañosa Film Festival. Best Picture ang pelikulang Agahiw, The Dreamer ni Direk Jaime. We shot the film during the surge of the pandemic in January. So it was hard to cut down crew. We were only 2 people on set. It was me and the director of photography, si Jacob Mendoza. So props to him for making me comfortable with the whole filmmaking process. Nasungkit naman ni Direk Jonathan ang Independent Cinema Award sa pelikula nilang Delata. Matalakay ang pelikula nito sa pakiramdam ng mga tao sa pandemya. Yun yung metaphor ko for the kondisyon ng mga Pilipino during quarantine. Na parang nilalagay sa isang lata, hindi makagalaw, walang kalayaan, naliligo sa sariling sabaw, parang ganon. Hinirang naman na Best Documentary Award ang Inyakin Nan Mo Tatay ni Geraldine. Yung film ko po is about our food consumption, kung paano siya nakaka-apekto sa environment. Hurado ngayong taon sa mga pelikula ay sina Emmanuel de la Cruz, John Arcilla, Moira Lang, Eric Mati, Martica Escobar at Dean Marshall. We have really great award winners this year, award-winning documentaries, narrative, and mobile films. It's very exciting that the filmmakers all went up to Baguio, and we have 17 mobile filmmakers from the Cordilleras, and we have winners all the way from Mindanao and Visayas. Panalo din ang ilang pelikula sa film festival. Aabot sa 26 na pelikula na nahati sa narrative, documentary at mobile films ang sumabak sa festival ngayong taon. Ikinatuwa naman ng National Commission for Culture and the Arts ang pagsasagawa ng kauna-unahang face-to-face na film festival mula nang magsimula ang pandemya. Sinis yung opportunity ng Montañosa to be the first festival na 100% na face-to-face. So it's also a kind of introduction, reintroducing our film audiences sa wonders of going to the movies sa movie theater or sa public spaces, no? Lahat tayo nanood for the longest time sa computers natin sa bahay. Dahil dito, itinuturing na din bilang Cinema Hub of the North ang lungsod. Suportado ito
ng batikang direktor na si Eric Mati. Baguio is the cinema hub of the North. Why? Because it's the center for so many artists, not just for films, but in different forms, from performing arts down to the visual arts, even sculpture, dance, and there's also a lot of filmmakers here. Hindi malayong mangyayari yan na maging sentro ito ng cinema sa norte. Hindi lang siguro sa norte, kundi dito sa buong bansa kasi nakita naman natin sa Second Montañosa Film Festival ang pakikilahok at pakikisama ng mga iba't ibang film festivals at ang mga embassies na tumulong para mailunsad ang international films natin sa Montañosa Film Festival. Kaya naman, asahan pa ang mga dekalidad ng mga pelikulang ipapalabas ng film festival sa susunod pang mga taon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.